So hi guys, welcome back to our channel and long time no vlog. So for today's vlog, we'll be having an updated daily makeup for men. So I am Sir G. Are you G? Let's G! So ayun guys, sabi ko nga kanina, magkakaroon tayo ng ating updated daily makeup for men. So ibig sabihin, hindi po porket you wear makeup, you are gay. Diba? So let us kill the stereotyping na kapag nagme-makeup ka, bakla ka. There are a lot of straight men having their makeups. I have already primed my skin, moisturized, toned. So nagawa ko na kanina lahat ng aking skincare. And gagawa natin yung separate video. If you want, just comment it down below. So we'll be having our primer first. In doing the men's makeup, actually we have to prime our face first kasi para ma-protectionan yung layer ng skin natin dun sa mga bacteria or other chemicals na meron yung makeup. Kasi kahit gaano kamahal yung makeup mo, ay dahil may chemical pa rin. Okay? So here is our makeup, primer. So we'll be using this baby skin core eraser. Let's have this. So ganito lang yung gagawin natin, guys. Maglagay lang tayo ng konti. Ayan, ganito konti lang. Ayan, ganun lang. And then apply natin siya sa face natin. Ayan. So ayun guys, na-apply ko na yung aking primer. Huwag natin kakalimutan lagi mag-primer, guys, kasi mahalaga siya pagdating sa makeup para hindi tayo mahulas. So ayun. Pagpasensyahan nyo na if hindi ako masyadong tumitingin dito sa lens ha, kasi pag tumingin ako sa lens, iba kasi yung nasa screen, sa taas. So I have to use a mirror here. Ayan. Kailangan ko siyang tingnan ng maayos. Ayan. Now, after natin gawin naman ang ating primer, let us now move on with our foundation. Kapag lalaki, hindi natin kailangan siya ng maraming etche-boreche kasi diba, gusto lang naman natin maging fresh. This is from Maybelline Fit Me with the code, ano bang code ito? 222. This is True Beige. Lagay lang tayo ng konti dito sa ating likod ng ating palad. So konti lang. Oh my god, naparami yata yung lagay ko. So konti lang. Ito lang siya, guys. Ayan. And then apply natin siya sa face natin. Dot using our finger. I-blend natin siya using a brush. So I'm using this brush. So sprayan ko lang siya ng konting setting spray para medyo wet siya. Sana all wet. Char! Spray lang natin siya. Yeah. And then, blend natin siya. So I'm using again this mirror ha. Hindi kasi ako masyadong makatingin dyan. Kasi para mas okay yung blending mo. So that lang dapat yung gagawin mo. Hindi mo siya itadrag. So dapat that. Okay, para mas maganda yung blend niya. Medyo matagal nga lang siya. Pero kung gusto niyo naman mas mabilis ng makeup routine, guys, like for girls and for men, just comment it down below. Then gagawa natin yan. So, after naman natin maglagay ng ating foundation, hindi mo natin siya agad-agad iseset kasi isasabay na natin yung pagsaset ng contour natin. So, I'll be having my contour using this one. This is from Color It. This is from Color It, guys. So, ito yung gagamitin natin. This is in the shade Jordan. So, shake lang natin siya. Then, apply natin siya dun sa mga parts na kailangan natin i-contour. Okay? Then, after natin siyang i-shake, lagay na natin siya dito. Actually, this is not necessary for men. Kasi pwede naman silang hindi mag-contour. Ako talaga, gusto ko lang nagko-contour kasi guys, mataba yung cheeks ko. So, blend na natin siya, guys. So, kung nakikita nyo, ito siya. Blend natin siya.
Dot lang ulit. So, kailangan walang matitirang harsh lines. And ganoon din yung ginawa ko dito sa brush. Guys, nilagyan ko rin siya nung setting powder. Then, let's check kung pantay na siya. Yan, kapag pantay na, pwede na tayo maglagay guys dito sa ating nose. Alam niyo naman, nose natin, hindi siya ganun katapos. So, lalagyan natin siya ng contour. I mean, using this one also. So, magka-contour tayo. Guys, sorry talaga kung tumitingin ako dun sa screen sa taas. Kasi, this is my first time using my new camera for vlogging. Kasi dati phone lang yung gamit ko pag-vlog. So, ngayon may camera na tayo. And hindi ako masyadong sanay. Okay? So, pagbigyan niyo na ako. This is our first time naman mag-vlog using the camera. So, by next time, sanay na tayo. Okay? Now, let's put it on our nose. Ganun din para maganda yung pagkaka-blend natin ng ating nose, nalagyan din natin yung ating brush. So actually, ang ginagamit ko guys ay ito. Hindi ko tanda ko anong code nitong brush na to. Ayun. So basta ito siya. Medyo angled siya. So blend din natin. I'm using again the mirror, sorry. And then after natin siyang malagyan guys, isa-set na natin siya with our setting powder. But ang gagamitin ko setting powder guys is itong Scalp It na tricolor. Ayan, ito yung gagamitin ko pang set kasi meron itong light color and may dark color siya. If you would be noticing. Ayan. So yung light colors is dito sa part ng ating mata dito, but dun sa mga contour is yung dark color. Okay? You get it? Katinong ilong ko! Katinong ilong ko! Ang gagamitin ko rin pang set guys ay itong ginamit natin kanina sa contour. So set natin siya with these dark colors. Tap. Don't forget to do that. Then let's do it. Okay. So ang gagamitin ko rin pang set is itong ano to, para hindi naman masyado magastos tayo sa brush, diba? Kasi kung first timer kayo mag-makeup para sa inyo, ang gusto nyo lang talaga siyang i-try, diba? Hindi kayo masyadong maraming bibilihin. Ayan. Gumagamit ako ng baby powder. Vlogger ka, girl. Ayaw niya mag-focus. Ayan, focus na siya. So, ginagamit ko tong pang set. So, under eye, kung saan mang part. So, set natin siya. Lagay lang tayo sa kamay. And then, set natin siya. Next time, pagandahin na natin yung background. Wala pa akong budget. Binalik ko ng camera. So, lagay lang tayo. Ayan. And then, set natin siya. Maganda rin siyang gamitin pang set guys kasi very natural siya when it comes to, syempre, panlalaking makeup. Pero ewan ko lang, tingin yung panlalaki ko. Pero guys, ang light niya lang sa pulisa na. Medyo iba siya sa camera. So, ibig sabihin, if mag-pictorial kayo, pwede na rin po, diba? Very up tayo. Hindi ko alam kung may naririnig kayong ingay pero I'm so sorry. Nakabukas kasi yung aircon. Mainit kasi. So, kailangan natin agad siya i-dust off. Ayan. Linisin natin.
So, ayan guys. So, after naman natin, di ba guys, usually sa mga lalaki, makapal na talaga yung kanilang kilay. And we have to do is just to make it bushy kasi uso yan ngayon kahit sa lalaki. Yung parang galit na bushy. So, I'm using a brow soap. Tinted brow soap. Pero hindi siya ganun ka-tinted guys. Kasi ewan ko, in-order ko lang to Shopee. Ito siya. Ano ba? Ayaw na naman mag-focus. Yan. So, ito siya. Ito yung ginagamit ko. Hindi na siya binabasa, nakagaya ng ibang brow soap. So, kailangan lang natin siyang kumuha ng product using the spoolie. Yan. And then, brush up lang natin siya pataas. Okay? Sorry guys, again, I'm using my mirror. Ulit-ulit na ako. So, natin siya. Pabalik muna natin siya isusuklay para malagyan yung pinakailalim. At saka yung scent niya guys, alam niyo yung amoy nung mga lola natin, yung papango nila. Hindi ko alam kung ano yun eh. Amoy ko yun sa lola ko dati. So yun, then saka natin siya i-brush up. May na-notice ba kayong difference? Okay na, nalagyan na natin siya ng brow soap. Huwag nyo napansinin yung ngipin ko guys kasi hindi pa ako nagpapa-adjust ng braces. Don't worry, by next time na magpapa-adjust ako ng braces, I'll be allowing you to join me. Kakausapin ko ng yung dentist ko kung pwede ako mag-vlog sa clinic nila kasi alam niyo naman pandemic ngayon medyo marami silang protocols sa sinusunod baka mamaya bawal mag-vlog doon. Okay? So we'll be moving on with our lip tint. So actually yung ginagamit ko ring tint is ito din, yung Jordan, yung pinakontour natin kanina. But very subtle lang, para lang magka-color yung lips natin. Konti lang guys, that lang. Yan, kanan lang konti. Pinakita talaga. So, blend natin siya. And there you go. Then, i-finish lang natin siya with spraying it with a setting spray. I am using this with SPF, guys. If you can read it, ayan. This is from Fresh Skin Love na Protective and Revive Face and Body Mist All Day Makeup Setter. So, pero if oily ka guys, hindi siya applicable sa'yo kasi medyo nakaka-hydrate siya lang mukha. So, pili ka na lang ng ibang setting spray. So after nyan, pag mag-spray tayo, malayo dapat, okay? So let's do the spray. So this is our final look, guys. I hope nagustuhan niyo yung video natin. For more makeup videos for men, for female, or drag, makeup challenges, just comment it down below. And don't forget, of course, to click that subscribe button if hindi ka pa nakasubscribe. And hit that notification bell para updated ka sa every upload ko.